Dito po tayo dadaan sa masukal na daan. Ano the grade? Daan. Bari. Bang bahan lagi bahan. Gaya mo na tayo, baki ambon-ambon. Oo. Kaya na. Dito ka, bansi mo mo. Bakit na agad? Ay, bababa na kasi ano? Oh? Ikaw kayo pa. Okay, kakasil. Binyat. Kaya balik na tayo. Balik? Subay yan. Lakas na ulan o. Di ba la? Mawala din yan, madam? Malakas.
kanina. Takbo! Parang may pasyalan din. Oo, may promo. Parang meron nga. Tara. Mga ipari. Pari, Abibilin. basura dito eh. Iti basura Tayo dito mo eh. 1,000 sa katupay. O, di ba presko? Sabi, kakain lang kami. Mga nun. Kain naman anak. Kung ayaw mo sa adobo, ako ang inilulang. Ay, yung ito. Ayaw nyo ng adobo. Oh, yung soft drinks, ano, ang pausos. Tayo ng baso.